Okay na kami. Okay na ako. Okay na ako. Papakita ko sa'yo kung paano tumuko sa Italy. Ha? Walang hiya-hiya dito, ha? Dali lang, ha? Butol! Sige, tirahe. Hindi ako alam, baka maginit ako nito, ha? Tirahe. Yun! Nakapakamalasyan pa kayo sa asayaw ko. Pasensya na, wala kaming... Okay yan, kuya. Ganito talaga buhay Italy. Cowboy. Wala kaming sarap. Kulang ka nito. Ayaw pumayag. Masarap pero kailangan ng sakripisyo. Ayaw. Masarap na makilap. Kaya kayo mga nasa Pilipinas, tignan niyo buhay namin dito. Walang hiya kayo. Tagay na. Oh, tagay na. May katulog ako. Mamaya yan. Di ba una naman yan? Yes, po. Ang galing-galing na ninyo eh. Compliment talaga. Compliment talaga. Ay, dapat na ako yan. Alam ko na ako ito. Kasi kailangan ko. Yan. Yan dalo ni Edwin. Edwin, sabay. Sabot pa nga ako. Sige, kumanta na. Sige, kanta lang kayo. Live your story, wake home and glory, Hindi lang kanta, sayaw pa. the truth in your heart. If we hold on together, I know our dreams will never die. Dreams lead us to forever. Clouds roll by. You and in the wind, learn how to land, seek out the stars, hold on to the end. Watch us all be restored. That's it. Mawawala ako dyan. If we hold on together, I know our dreams will never die. See us through to forever. Words down roll by. Oh, you and I. When we are young in the dark, we'll dream around the sun. In the dark hills, you and I, one more heart, and we walk. If we hold on together, I know our dreams will never die.
see us through and forever. The clouds roll by for you and Mabuhay Pilipinas! Diba? Oh, ang galing, di ba? Oh, ayan, nakapagano na tayo sa mga taga-Pilipinas. Naku, okay. Ganda niya na ha. Tataan niya natin. Ganda. Long and lasting love. Lasting love, a long-lasting love. Malolo, Bino, halika. Tama na yun. Pakas na ka. Long-lasting love. I never thought Galing ng boss. Dalawang kanto lang yun. Yan ang effect no? Yan, patay yan. Alam na I show you that I love you something beautiful. Ako naman, doon ka. Join ka doon. Join ka! Join!